لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله tayo ngayon ay nasa Kaaba, ay nasa Haram, sorry, nasa tinatawag na Haram tayo, sa piyaza ng Masjid al-Haram. At inshallah subhanahu wa ta'ala, sa gabing ito ay meron akong gustong i-share sa inyo na isang napakagandang kwento, may kinalaman din sa Kaaba. Okay, ang kwento na ito ay may kaugnayan sa pintuan ng Kaaba o kung saan ito yung susi ng pintuan ng Kaaba. Alam niyo ba kung sino ang yung bang may authority mula sa mga sabihin nating kaukulan, ika nga na nangangalaga ng susi at walang sino man ang pwedeng umagaw nito maliban lamang sa isang tyrant, isang sakim at sa isang malupit na pinuno na until now ay natili pa sa tribong ito. Ang susi ng Kaaba ay nasa pamamahala ng Bani Shaiba sa tribe o sa tinatawag na angka ng mga Shaiba. Ang Bani Shaiba, ang kwento na ito mga kapatid ay ititrace natin sa sabi way back sa isang sahaba na walang iba kundi si Uthman bin Talha bin Abi Talha. Actually ang pinakapuno talaga ng susi na ito ay ito ay binigay ang susi sa tribo ng Tasam mula sa tribo ng Ad bago ang Quraysh. At pagkatapos ito ay pinasa sa tribo ng Khuza'a at pagkatapos ay pinasa sa tribo ng Qusay. At pagkatapos ibinigay naman sa anak nila na sa anak nito na walang iba kundi si Ad-Duddar. At ito ay binigay sa kanyang anak na walang iba kundi si Uthman. So yun ang kwento. Yun yung sabihin natin na punot dulo ng susi ng Kaaba na yan. Pero isa sa mga highlights dito mga kapatid, yung kwento mismo ni Uthman bin Talha na napakaganda. Kasi paano naging sa tribo nila, sila yung namamahala until sa Day of Judgment, hanggang sa araw ng paghuhukom. Sapagkat isa sa mga pangyari na ito nung sinakop ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang Kaaba o sabi natin conquer Makkah, mula sa Madina sila pumunta rito para sakopin ang Makkah. Natagpuan nung dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dito mismo sa Makkah at sa nung siya ay nagtawaf, pagkatapos gusto niyang siyempre nalinis niya sa mga Diyos-Diyosan at sa mga rebulto, so gustong pasukin ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang loob mismo ng Kaaba para siya ay mag-alay ng pagdarasal o pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. So natagpuan niya ngayon na sarado ang Kaaba. Kaya nga pinahanap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung sino yung namamahala o kaya sino ang sinong humawak ng susi ng Kaaba na ito. Kaya sinabi na ito si Uthman bin Talha. So kaya nga inutusan niya si Ali radiyallahu an na kuhanin ang susi, kunin ang susi kay Uthman bin Talha. Kaya nga pinuntahan ni Ali radiyallahu an si Uthman bin Talha, pero that time hindi pa Muslim si Uthman bin Talha. So pinuntahan ni Ali radiyallahu an at pagkatapos tinanong kung ikaw ba yung may hawak ng susi, sabi niya bakit mo itinanong? Sabagka sabi niya dahil mayroon ba sa tao sa Makkah, meron si Muhammad, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at gusto niya kuhanin sa iyo ang susi o kaya sabihin at kunin para buksan ang pintuan ng Kaaba. So hindi binigay ni nag-refuse ikaw nga tumanggi si Uthman bin Talha kay Ali. Kaya ang ginawa ni Ali radiyallahu an ito ay kanyang hinablot, kinuha ng pursahan mula kay Uthman bin Talha. At pagkatapos ibinigay kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang susi na ito at ito ay binuksan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at siya ay nag-alay ng 2 raka'ah. Kaya dahil dito sa loob mismo ng Kaaba dumating ang revelasyon o ang pahayag mula sa talata ng banal na Quran sa Suratul Nisa chapter Suratul Nisa ayah 58 ng banal na Quran na sinabi ng Allah, ba'adhu billahi minash shaitanir rajim, inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas an tahkumu bil 'adli inna allaha ya'ni imma ya'idukum bih
Innallaha kana sami'an basira. Ito yung ayat na ito matatagpuan sa surat Nisa, ayat 58 ng banal na Quran, na ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunay na pinag-utusan o inutusan kayo na ibalik ang ipinagkatiwala sa inyo. Na tinutukoy dito ay sa tafsir, ito yung tinatawag na ibalik ang ipinagkatiwala ng susi doon sa may-ari o humawak mismo ng tinatawag na susi ng Kaaba. So ibig sabihin yung ayat na ito ay binaba para kay Uthman bin Talha. Subhanallah, binaba. So ito'y karangalan ni Uthman bin Talha. O ibinaba ang revelation sa para sa kanya. Kaya dahil dito, sinabi ni Rasulullah kay Ali, bumalik ka kay Uthman bin Talha at ibalik mo ang susi na ito sa kanya. At sapagkat dumating ang utos ng Allah sa kapahayagan ng Allah, dumating ang kapahayagan ng Allah para sa kanya, at humingi ka ng sorry, pasensya doon sa ginawa mo na pagbunot ikang o kay paghablot ng susi ng persahan mula sa kanya. Eh dahil dito binalik ni Ali radiyallahu anhu ang susi na ito. Binalik kay Uthman, kay Uthman bin Talha. At pagkatapos nung nakita ngayon ni Uthman bin Talha, sabi ni Ali sa kanya, oh, andito na yung susi, binalik na, pinabalik na sapagkat meron sa binalik na yung susi. At tumawa si Uthman bin Talha, sabi niya, kanina ikaw ay galit na galit at pagkatapos ay kinuha mo ng sapilitan ang susi. Tapos ngayon naman ay babalik mo at na parang nagmamakaawa ka at humingi ka ng sorry. Sabi niya sapagkat dumating ang revelasyon para sa'yo. Subhanallah. At yun ay binasa ni Ali radiyallahu anhu sa kanya. Yung revelasyon na ito yung binasa natin kanina yung ayah. Kaya't mga kapatid, dahil dito, nag-Muslim si Uthman bin Talha. Sabi niya, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Siya ay nag-Muslim that time. Dahil sa tinatawag na revelasyon na ito. Subhanallah. Kaya siya ay naging mabuting tinatawag na sabihin natin sahaba. Alhamdulillah. Kaya dahil dito mga kapatid, doon sa conquer ng Makkah, ay muling binalik ni Propeta Salam nga kay Talha ang paghawak o kaya sabihin natin authority ika nga bilang authorized ng pagmamahala ng susi. At ito ay mula sa tribo ng Shaiba. Bani Shaiba. Kaya nga dito, sabi na, ito na ang susi ninyo, ibabalik ko na sa iyo at kayo na ang mamahala hanggang sa araw ng paghuhukom. At walang sino man ang kukuha nito mula sa inyo, maliban lamang sa isang pinunong malupit. Maliban sa isang malupit na pinuno. Kaya dahil ngayon, until now, saksi tayo mga kapatid sa panampalatayang Islam, na ang namamahala ng susi ngayon ay mula sa tribo ng Bani Shaiba, na kung saan ito yung tribo na pinanggalingan ni Uthman bin Talha. Okay? So ngayon, alam nyo na, kay karagdagan na kaalaman sa inyo, inshallah, then marami pa tayong mga kaalaman hingal sa Kaaba na yan, inshallah, at ito ay isa-isahin natin na tuklasin, inshallah, at babahag na rin sa inyo. So dito na lamang, inshallah, jazakumullahu khair, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.